Hello guys, ayan, magandang hapon. Matagal na hindi nakapag-video. Ngayon gagawin natin ito ngayon. Skid loader GCB. Sabi nila nagmalfunction daw lahat ng mga hydraulic system niya. Pero alam kung anong problema. Ayaw gumana. Sabi ko may mechanical na side. Bakit hindi na-check? Ba, ganun din. Check nila, dadalhin din lang dito sa workshop. Kaya binigay sa atin. Check natin. Ngayon, hindi nila napansin. Natanggal yung mga tornilyo. Yan, yung tornilyo dito. Hindi alam kung naharos ba siya o na-lost thread na yung kabilaan. Pero i-check pa rin natin. Kung natanda yung coupling niya, baka nasira yung coupling. Kasi yung coupling nito yung plastic lang siya. Yan ang dinadala niya, yung plastic na yan. Yung main pump na yan. Tingnan din natin kung saan yung mga linking na yan. Kasang-basa dito. So ayan, umpisa na natin yung trabaho. Ay, nagawa ko ng mga trabaho. Wala yung helper natin kaya solo flight tayo ngayon.
So ayun, ito nabukas natin yung kanyang main pump. Parang sira yung kanyang coupling dito. Ayun. Yung rubber na yan. Hindi naputol yung bolt. Dalawang bolt yan. So tatanggalin po natin itong makina. Ay, ang daming tatanggalin. Ayan. Hello guys, good morning. Ayun, natanggal na po natin yung makina. Nawasingan ko na yan. Bag. Perkins po yan. 4 cylinder Perkins. Magpapalit tayo ng oil seal. Oil seal ito, malaking oil seal. Dito. Ayo ba? Ayan, so ayan guys. Next time ulit.